Ilang mangingisda sa Dagupan City nangahas na pumalaot sa kabila ng umiiral na gale warning. Alamin sa report. Alimango at ilang maliliit na isda lang ang nakuha ni Mang Boy sa ilang oras na pangingisda sa dagat sa Dagupan City. Pero hindi raw ito sapat para sa pagkain ng kanyang pamilya sa buong araw. Siyempre, pandemic, wala silang trabaho. Umuulan, wala maulam. Kaya pumalaw sila. May ilang mangingisda na pumalaot pa rin sa kabila ito ng nakataas na gale warning sa seaboard ng Luzon dahil sa habagat. Ayon sa Pag-asa, abot ng 2.3 hanggang 4.5 meters ang taas ng alon sa dagat, pero sa kabila nito, nakipagsapalaran pa rin ang ilang mangingisda sa gitna ng laot. Pero hindi na raw sila lalayo para sakaling tumas pa ang alon ay agad silang makababalik ng ligtas dito sa Pampang. Patuloy sa pagpapakawala ng tubig ang ilang dam sa Luzon. Tig-3 gate ang bukas sa Binga at ang Buklaw Dam sa Benguet, habang isang gate naman ang bukas sa Ipo Dam sa Bulacan. Ayon sa Pag-asa, asahan pa mga pag-ulan hanggang weekend dahil sa habagat. Asahan pa natin na madadagdagan po yun, na yung mga elevation, o yung tataas pa yung elevation ng mga dam natin o reservoir, lalo na sa mga impounding water ng NIA. Nasa labas na ang low pressure area na binabantayan ng Pag-asa. Inaasahan din na malulusaw na ang LPA. Magkakaroon tayo ng isolated thunderstorm, magkakaroon tayo ng pulo-pulong ulap para kaya ulan sa ibang lugar dito sa Pangasinan. Kasama si Jing Dakanay, Russell Simorio, Balitang Amyanan.